ano ba yung di kukunin ko, request para magpa-prayer. Nag-okay na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko, Pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Sabi nga sinasabi ko, kagawad sa radio, baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalong this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagkatubuli ako. Nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakabuta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Kunin natin yung... Okay, magandang umaga. Tabi, Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iya,
second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, daiman kasasaka, daiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pang ginoon, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotics, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko lumang sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreyatin na niya. Ang utrog ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na sukreyatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist kayo, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ko maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radio. Try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kawon so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani 1K. At akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga ni, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka, anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, daila. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so
nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So, duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kang bitis niya. Kada siya masyado ng kakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makakulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslao, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay Opo. and hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo nitong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa
inyong bahay. At sabi ko sa iyo, uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong makamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako. Pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan
ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing pour niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing pour natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing Pour, na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon, nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anhin pa natin itong lahat na natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong ito sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Pour. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga ka-amazing people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. Ibig sabihin, invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Pour na galing sa Amerika, ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa
dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it, at makikita ninyo sa mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Magandang tanghali. Morning po, ako po si Elvin Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo, na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Bitito. Try ninyo. Salamat. God bless. Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take kang bulong 2 semana sa nangani. So magayon so response Miracle C, Osmega 1 multi-5 mega Tinauman ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins yan, tapos mga bulong. Ako niyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana, dahil pagtipilan ang buhay ta. Tawan ta ki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Kumbaga sa sabayan ta na sana, mati kita kang bulong, sabayan ta man ki, sa taas, sa manladyo, kita maray pa. Isa na tabi. Salamat po. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon Hope na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc Bitito for dahil na mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. nasa lang ka. Oo. Nabagok so ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang dinisadvis ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa irma kong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing pour. missing for, at saka Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Opo. Oh, salamat sa Panginoon na Galing ka. napagaling ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo. dun sa Dinere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang paggaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Wala Oh, man akong maintenance kasi. Oh, January Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay.
walang maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing 4, gumaling yung kanyang process. Yung Nag-rely sugar niya, nag-normalize. Pagkatapos na magugmong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayun. nabagumpay. Yan ang pagod sa iyo. Kaya nagpapasalamat si Nanay unang-una kay Lord Jesus Christ, pangalawa dun sa ating mga amazing products, at natagpuan mo ito at nakainom ko tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nagsabi sa akin si, yung kabarkada ko, saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng mararo na Oo, ganito. nagganapin. Oo, anong mararo? Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo ba nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din, yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing 4. Kaya sasabihan ko huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta ka rin. Yes, pwede mong samahan. Oo. So yun, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon ay 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Salamat. Thank you. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa
mga synthetic Oo. drugs. Ayaw talaga magpadala sa akin. Ah. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita yung urinary. Urinalysis. Oho, sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful. In just 15 days po, natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Ako po pala si Violeta Bungat, na taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa anak ko ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Naliliguan ko na ugaling sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-iinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016. 2016. 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kati ng ganito, kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Bitito. Try nyo po itong product ni Doc Bitito. Salamat! Ako po pala si Violeta. Magandang hapon sa iyo, Madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorelia po. Nagkakawayan Manito Arbay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya. Nag-ano yung BP niya. Normal. Normal. Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya maglumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio o ng Pigawan, depende sa budget. Depende po daw sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Eh, Unti-unti lang. Yung proven kaya interested namin. talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na bagay sa umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Oo, ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Malapit na. Pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. ko. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million.
O maging milyonarya yan si nanay. Pag ano yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kakilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kumilis pa yung katawan mo. Kung Okay. katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. pati sabon. Pati, Dok, sabon. O, di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay. No problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magigit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man Opo, lamang. Dok. Parang milyonarya, bibili ko lahat ng produkto. Masarap talaga, at saka Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Oo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Doc, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga pong sa katawan, malakas. Malakas Kayong na malakas. makiramdam talagang masigla. Masigla. Kaya lang yung problema yung pambili sana nga. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. And regards kay nanay. Po, thank you po, Doc. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Pinzena. Ayan, so magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, so kamusta po ang lahat? Ayan, so sana po ay nasa maayos tayong kalusugan. Ayan, kung hindi po, narito naman tayo upang po ay maghatid ng magandang balita. Ayan, so yon, nandyan na po si Doc Joey sa ating office. Ayan, so Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, open po tayo Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. And so, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan po. So, sobrang dami po ng mga client po natin kanina. Ayan, so, sobrang aga po ng mga client natin ngayon. Wala pang 8 a.m. Nandito na ang ating mga client. Ayan, so, yon. Kung tayo po ay may mga tanong about po sa kalusugan, about po sa ating mga amazing products, ayan, so pwede tayong mag-message po kay Doc Joey. Ayan, so ito po yung contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So sa Smart, we have 0910-44-82598, or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so sa mga magpapakonsulta po bukas, ayan, sa mga nagpa-sked po tomorrow ng consultation, of course, yung mga mag-a-avail po again ng ating mga amazing products. Ayan, so open po kami tomorrow, ayan, from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan po, so mag-message tayo agad kay Doc Joey Bitito. Kasi dito, first come, first serve.
basis. Kung sino yung nauna, syempre siya po yung mauuna. Kaya po, ayan, mag-message agad tayo kay Doc Joey at magpa-schedule. So, bago ang lahat, nais ko pong batiin lahat ng nakapasa po ng licensure examination for teacher. Ayan, so ang dami po ngayon nakapasa. Ayan, so congratulations sa inyo sa sipag at tiyaga na kayo po ay nakapasa, especially yung mga nag-rent po sa atin dito for review. Ayan, talagang ayan, nagme-message sila sa atin. Nakakatuwa kasi kahit hindi natin sila kaano-ano at talagang nag-renta lang sila dito, pero kumbaga, naging pamilya na natin sila. Ayan, so ngayon, di ba, lumabas yung result ng LPT at agad tayong minessage na, ate, pasado na ako. Di ba? So, bilang isang, lang dito sa ating building, pero kumbaga, hindi lang, kumbaga, nakilala tayo bilang kapamilya na. Ayan, so nakakatuwa. Ayan, so congratulations sa inyong lahat. So, sa mga susunod po, ayan, may mga upcoming naman tayong magre-review. Ayan, mga magre-rent dito sa atin for July to November. Ayan, so hoping kayo din ay makapasa. So, last year, lahat pasado yung mga nag-rent dito sa atin. Yung nursing, kaka-exam lang nila nung May. Sana lahat din po sila pumasa. Ayan. So, lalong-lalo na syempre sa mga magulang na talagang ginawa yung lahat-lahat para po makapagtapos yung kanilang anak. Alam ko sa pakiramdam ngayon na sobrang nakakatuwa at talagang hindi kayo makapaniwala na talagang nalagpasan ng inyong anak na sila ngayon ay isang professional teacher na. Ayan, so congratulations po again sa inyong lahat. Good luck po sa next, sa next na chapter ng inyong journey. Ayan po. So again, dito naman tayo sa ating mga amazing products. Ayan, sa lahat po na gusto na mag-avail ng ating mga amazing products. Ayan, so free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, sa mga nakaantabay na po sa radyo, nakaantabay po sa DCGB News Online, mga nakikinig po sa kanilang tahanan, talagang inaabangan tayo kada hapon. Ayan, so maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nakikinig po at nagtitake ng ating mga amazing products, so alas 6 na. Ayan, kaya po yung mga iinom po ng Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1, hoping na nakapag-intake na tayo. Ayan, so few minutes mag-dinner na kayo, 'di ba? So, kanina may mga nagpakonsulta naman po dito sa atin. Yung isa may kidney stone, yung isa naman po ay grabing hingal, pero 10 days pa lang. Yan yung isa, 10 days pa lang po, may improvement na. So, nakatulog na ng maayos, pero dati po, halos kung saan-saan na sila nagpapakonsulta para po ay malunasan po ang kanilang health concern. So, ngayon, dahil po sa isang tao na naniwala at talagang sinunod po yung advice ni Doc Joey, ngayon po ay isa na din po siya na tumutulong sa mga kabarangay po niya para din po ay malunasan ang kanilang health concern. Isa po sa naging modelo po natin dyan sa Pawa Manito Albay na si Tatay Alfredo Dr. Dadea. Nagsibalikan naman po yung mga ni-refer po niya dito sa atin dahil nga po na kumbaga naramdaman po nila yung lunas ng ating mga amazing products, kaya po bumalik po sila. Ayan, so sana po ay kumbaga, yan, maniwala tayo. Huwag tayong pupunta dito na kumbaga may duda tayo. Kasi nga, 'di ba, kung gusto po natin na malunasan ang ating mga health concern na alam po natin na ginawa na natin dati, lahat-lahat para po ay malunasan ang ating health concern. Sana kapag pumunta tayo dito ay talagang bukal sa puso natin na matutulungan at malulunasan din tayo. Katulad ng mga taong naniwala na ngayon napapakinggan nyo po through amazing testimonials na sila po ay nalunasan din yung kanilang health concern. Kaya po sila
ay naging patunay para din po marami din silang mahikayat na mga taong gusto din po na madugtungan ang kanilang buhay, na ayaw po na humantong sa mas malalang kondisyon. Ayan. So kanina may na-encounter tayo kasama yung dalawang anak, kasama yung nanay, si nanay pero dati na po siyang dating client na natin for almost 5 years. Pero dahil nga sa natigil na pag-take ng ating amazing products, so na-stop siya. So bumalik kanina dahil po may health concern naman po siya. May uric acid, high blood, nanglalabo yung mata, may sugar, so other health concern. So gusto ni nanay na mag-avail ng good for 1 month. Pero 'di ba? So talagang gusto, sabi ni nanay, bigyan mo ako ng dalawang can ng gatas. Pero 'di ba, dahil sa desisyon na yan, kasi wala nang mapagkunan ng hanap buhay si nanay. So kumbaga yung desisyon nandun sa anak. Ayan, so kumbaga lahat ng desisyon ng magulang na kumbaga hihingi ng advice doon sa anak, kasi yung anak yung mag-financial. Ayan, so kahit gusto man ni nanay na mag-avail ng good for 1 month, so nag-avail na lang po ng good for 15 days. So it's okay, kasi nasa sa inyo naman po ang desisyon. Kami naman po dito ay nagbibigay lang tayo ng advice. Kasi nga kumbaga na-analyze na din po ni nanay na kung saan-saan na din po siya nagpapagamot, nagpapakonsulta para din po ay malunasan ang kanyang health concern. Pero dahil nga sa kumbaga nakadepende na lang yung mga magulang natin sa atin, kasi nga tayo yung may hanap buhay. Pero ayan kumbaga naisip ko na kumbaga sa sitwasyon ng magulang na kumbaga dati nung bata pa tayo, talagang gagawin ang lahat ng magulang natin, mabuhay lang tayo. Gagawin ng magulang natin kahit wala sila halos pera, pero nakakahagilap sila ng pera para maibigay yung pangangailangan natin. Sana din tayo, yung mga magulang po natin, once na nangailangan sila, anuman po ang pangangailangan nila, sana maibigay din po natin sa kanila yung naibigay po sa atin noon, 'di ba? Kasi marami akong na-observe na kumbaga kapag nasa sitwasyon na yung magulang, talagang wala silang magawa kasi kumbaga yung decision nandun sa anak. Ayan, so sana po, 'di ba? Na gusto din po nilang madugtungan yung buhay nila, which is na gusto pa nilang makasama yung kanilang mga anak, yung kanilang mga apo. Ayan, so yung isang araw din si tatay, 'di ba? Marami na siyang napuntahan ng mga iba't ibang mga supplement, maraming doktor na siyang napuntahan. Pero ganun pa din po yung kanyang nararamdaman. Ganun pa din po yung kanyang kumbaga na-feel. Ayan, so may problema sa lungs, prostate, lalabo na yung mata niya. So kumbaga nanghihina na si tatay. Na kumbaga nawawalan na siya ng pag-asa. Pero dahil sa napakinggan tayo through radio program, so nabigyan ulit siya ng pag-asa. So pumunta sa atin dito last month. So within 15 days, may nagbago sa kanya, kaya nag-avail ulit ng good for 15 days. So siya po ay nag-celebrate ng birthday this May. Ayan, sabi niya, kung ako susuportahan ako ng mga anak ko na gusto nila na mabuhay pa ako, ipagpapatuloy ko ito. Pero kung wala na sa akin magsusuporta, talagang titigil na ako kasi wala na siyang pambili. Ayan, so sabi ko naman sa kanya, talagang hindi ka papabayaan ng mga anak mo kasi nga, 'di ba? Naibigay din po niya yung pangangailangan ng anak niya dati. So wala sa estado yung kanyang anak na kung hindi dahil po sa magulang po natin. Okay? So ngayon po ay may announcement po tayo, which is sa ating mga amazing products po natin, medyo kumukonti na po yung stock natin. May isa tayong supplement na paparating pa lang po this week or next week. Kaya po, ayan, habang may stock pa tayo, so mag-avail na po tayo. Kasi nga, ayan, nagkakaubusan po tayo ng stocks dahil sa ang dami pong nagpapakonsulta, marami po ang nag-avail ng ating mga produkto.
Kaya kung tayo, wala na pong iinumin, at kumbaga consistent tayo, so visit tayo tomorrow. Kasi Sunday, temporary close naman po ang ating office. Ayan, marami na naman magme-message sa atin na, Miss Len, sarado kayo, mag-a-avail ako ng amazing products. So, yung Sunday po, it's rest day din po namin, pero hindi rest day. Kasi half day, may programa tayo from 9:30 to 11. And, yan, naglilinis tayo. At, yan, pag galaw-galaw natin ng konti, Lunes na naman. Ayan, kaya yung Sunday, yan, so temporary close tayo. Kaya tomorrow, na Saturday, ayan, open tayo from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Okay po, so ngayon, marami po ang nagkakaroon po ng health concern, mapabata man, mapamatanda. Marami na po ang nagkakaroon ng health concern. Kaya po, ayan, alagaan po natin ang ating kalusugan. Dahil po, yan yung ating tanging kayamanan dapat na meron tayo. Ang magandang kalusugan. Aanhin po natin ang sandamakmak na kayamanan kung tayo po ay uugod-ugod sa ating problema sa kalusugan. Okay? So, kanina, dalawang matanda from ginubatan. Diba? Si nanay sobrang grabing lula. Si tatay naman sobrang dami po ng ng sipon. Ayan, so agad ko pong pinainom kahit sobrang dami ng pasyente. Inuna ko po kasi ayan, nakikita po natin yung sitwasyon ni nanay na talagang hirap na hirap po siya. Yung iniinom ko na amazing, yung binawasan ko, ibinigay ko kay nanay. Dinagdag ko kasi 1.5 lang yung pera ng mag-asawa. So, yung iniinom ko, binawasan ko, pinainom ko dun kay nanay. Kasi nga, 'di ba, kapag nagbigay tayo, mas marami yung ibibigay sa atin ni Lord. Though na nagbibigay ka ng blessing, mas maraming blessing yung marireceive po natin. Okay? So, ayun, kapag may mga katanungan tayo sa kalusugan, ayan, so message lamang tayo kay Doc Joey. So, tomorrow, babalik yung isang client po natin, nagpa-consult last May 14. Ayan, so nakakateter yung kanyang asawa, pero dahil po sa pag-take ng ating Amazing 4 within 15 days, last Monday natanggal po yung kanyang catheter. Ayan, so agad-agad pong natanggal yung catheter ni tatay. Kaya po, yung iba mabilis yung result, yung iba naman po medyo mabagal. Pero as long as na nakakaramdam tayo ng kaginhawaan, magandang pakiramdam, so ituloy-tuloy po natin yan. Kaysa po, itotodo natin sa isang bagay na wala naman pong nangyayari. Yan, so ginawa na lang natin lahat-lahat dati, pero ganun pa din po yung nararamdaman po natin. So sana kapag nag-start na kayo ng ating mga amazing products, sana po at least 3 months, sabi nga ni Doc Joey. Pero kung cancer na yan, kailangan po mga 6 months to 1 year pag may mga bukol. May mga bukol din po na mabilis din pong maghilom. Ayan. So, depende po sa process ng ating katawan. Okay? So, sa may mga katanungan pa about sa ating mga amazing products, ayan, message lamang tayo kay Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe BHAB 0917-853-8933. Huwag po natin basta-bastahin ang ating kalusugan. Kasi kapag binasta-basta natin yan, talagang ininja natin yan, ayan, tayo din po ang mahihirapan. Hindi naman po yung iba. Diba? Tayo din po ang magsasakripisyo kung ano yung mga ginagawa po natin. Kaya po, ay bigyan daan, bigyang lunas pagdating po sa kalusugan. Okay? So, ang ating address po, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral na Pilipinas. Laging tandaan, hindi magiging maunlad ang isang pamilya kung marami pong ginagastusan pagdating sa kalusugan. Dahil nga po, kumbaga, yung mga pinaghirapan natin, trabaho tayo ng trabaho, pero marami po
ang kumbaga sa pamilya natin na nagkakaroon po ng health concern, kumbaga yung mga pinaghirapan natin halos doon lang po napupunta. Kaya kung gusto po natin na matuldukan ang ating problema sa kalusugan, subukan ng ating mga amazing products through Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 Capsule. Subok na at napatunayan na po since 2008. Marami na tayo natulungan, hindi lang po iilan, bagkos hundreds of thousands of users ang natulungan na po natin sa iba't ibang uri po ng health concern. So, makipag-ugnayan lamang tayo kay Doc Joey sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, bukas tayo tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, sa mga magpapakonsulta at nakaschedule po tomorrow, open tayo hanggang 6:30 ng gabi. And by Sunday, sarado po ang ating office. At sa Sunday po, abangan nyo ang aming programa from 9:30 to 11 a.m. So, kung ako po ay may nakaligtaan pa na tanong ninyo, ayan, so mag-message na lamang tayo kay Doc Joey or dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. So, maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta po sa ating programa. Of course, sa lahat ng nagpapatronize ng ating amazing products. Ayan, so of course, sa mga sumusuporta at nakikinig lagi ng ating programa through radio program. Ayan, so maraming salamat sa inyong lahat. So, ako po ay magpapaalam na at magbabalik po kami bukas. So, my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Vincent. This has been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you tomorrow.